kababayan abroad na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo. Good morning, Kong John. Good morning, Dayan. Nandito na naman tayo sa ating episode ng JUAN Overseas kung saan pinag-uusapan natin ang mga issues at ang mga tulong ng ating pamahalaan Duterte sa ating mga kababayan sa ibang bansa. Talking about issues at tulong sa ating mga kababayang ibang bansa. Kung John, pag-usapan natin ngayong araw, itong kaso ni Fahima Alagasi. Kasi bukod doon sa kaso ni Joanna de Mafelis, alam ko ay ito'y tinutukan rin ng pamahalaan. Partikular, ikaw, Kong John, ng Isang OFW Party List. Para sa kaalaman ng lahat, kwentuhan mo kami briefly ano ba ang naging storya nito ni Fahima. Alam mo, Dayan, unang-una parang wala na nga kaming pag-asa nun eh. Kasi for so many years nga eh. Eto, balikan ko lang kung ano ba nangyari kay Fahima. Siya ay inutusan nung amo na babae na magtimpla ng tsaa. So ang nangyari noon ay nung binigay niya yung tsaa sa amo niya, malamig. Tapos nagalit sa kanya. So ginawa niya, pinakulo niya yung kulong-kulo. Tapos sinali niya sa thermos, nalaglag yung takip. Nung pagkuha niya, pagpulot niya, yung mismong pinapakuluan niya, ang binuhos sa buong katawan niya. Ang kwento niya nga nung nandun ako, nung dinalaw ko sila, halos nanginginig siya sa what do you call this one? Sa sahig. Tapos it took 3 hours or several hours bago siya dinala sa hospital. Pagdating sa hospital, usually pag ganyan mga injuries or aksidente or mga karahasan, may pulis kaagad yan sa hospital. So, hindi niya alam kasi nga wala tayong representasyon kaagad sa mga oras na yun from our embassy. Napapirma siya na siya mismo ang nagbuhos sa katawan niya. So, tumagal ang kaso, tapos kaya naman siya na-detain, nakasuhan pa siya kasi yung picture na kinuna nung nurses doon tsaka nung pinsan niya, nung nasa hospital siya, tinakas siya Tapos dinala siya sa bahay ng kanyang pinsan, tapos pinost nila sa social media. So nagdemanda yung employer ng slander, kaya hindi siya makauwi ng 4 years. Tapos hanggang sa inilapit ko to sa aking boss dati na prinsipe na tulungan. Sinubukan namin siyang itakas palabas ng Saudi Arabia through a royal airport, pero since nando na nga yung record niya sa immigration, hindi rin siya natulungan. Okay. Nag-suffer siya ng second-degree burns. Oo, totally. Naman ang kanyang sinapit. Tsaka yung buhok niya nung unang mga nangyari yan nung araw na yon, nung nakita ko siya sa photo, tapos later on, after several months, dinalaw ko siya at alos hindi nga matanggal yung kanyang strap ng bra kasi dumikit sa balat niya pag inangat sumasama yung laman. So yung suffering talaga ni Fahima ay grabe. Tapos nilapit namin. Nagka-problema pa yan Hawak yan ni Labat Resti de la Puente. Talagang tinutukan niya yan na parang anak na niya yan. Na willing nang masettle sana yung employer para makauwi na siya. That was several years ago. Pero may nag-take over na taga-ATN na lalo pa atang napasama kasi nga hindi natutukan yung kaso. So nagpapasalamat nga tayo nung nalaman natin na papunta rito yung Deputy Crown Prince which is Prince Abdulaziz, na siya mismo yung Ministry of Interior. So message siya sa mga kasong ganyan, lalo na police matter. Immediately, dumalaw ako sa Davao noon, nakiusap ako kay Secretary Bongo, which is napakabuti niya talaga. Hindi ko nga akalain na bibigyan niya yun as one of the agenda sa presidente nung nag-usap. Then prior to that, dinalaw ko rin yung ambassador ng Saudi Arabia that I really would like to, if possible, that you can raise these issues and topic to Prince Abdulaziz. We can finally say na, naku, ito na yung inaantay nating pag-uwi sa Pilipinas ng ating kababayang si Fahima. Kasi po 2014 pa yung nangyaring insidente at alam natin na mahaba-haba ang inyong inilaban dito para makauwi finally si Fahima. So ano po yung inaasahan nating date ng kanyang pag-uwi at yung kaso po ba niya? Ano na pong nangyari doon? Wala na po yun. Yung kaso niya, alam mo ba, madaling araw yun I think mga around 2 a.m., 3 a.m. Nag-ring yung telepono ko. Nagulat ako, Saudi number. Nung sinagot ko, sabi niya gano'n, brother, this is Ambassador Abdullah.
your request, Fahima, is okay. Sabi niya ganun. Kagagaling niya lang daw sa dinner with Prince Abdulaziz, which is the Deputy Crown Prince. Lahat yun, yun ang kasi ang pinakamataas, yung tinatawag na royal pardon. Okay. Diba? Pwedeng mag-pardon kasi ang prince pag ganyan mga kaso. Pero kung bibitayin naman, king lang ang pwedeng makapawalan sala or mapatigil yon. So, sabi niya, binayaran daw nila yung penalty na 250,000. Lahat ng records niya, wala na. Tapos, sa sobrang tuwa ko, tinawagan ko si Ambassador Adnan Alonto. During that time naman, nasa Saudi, nasa US siya, flying. Sabi niya, ganun, tuwan-tuwa talaga ako. Tapos, tinext ko si Secretary Bongo, siyempre yung mga nakatulong sa atin, yung DFA niya na si Secretary Alan, through Yusek Sara. Tapos tuwan-tuwa rin ako, pumunta rin ako kay Secretary Bello kasi nga siya rin yung mga nagmo-monitor niyan. Sabi ko, finally, after 4 years na talagang ang ating presidente ay bigay talaga ng Panginoon Diyos sa atin. Kasi doon namin mararamdaman yung puso't malasakit eh. Just imagine, 3 taon kang nasa shelter, biruin mo yung psychological effect nun sa kanya na come and go yung mga taong nare-rescue. Tapos siya nandun pa rin, di ba? Halos may time pa nga niyan eh, that was I think 2 years ago na parang nagkakaroon na siya ng psychological problem. Ayaw na makipag-usap, nagiging na siyang mairita. Tapos doon sa shelter, nang aaway na siya. So, again, pinuntahan natin with the help of yung mga social welfare natin doon, tsaka nung OWA, attaché natin, kinausap siya. Tapos ang kagandahan pa nito, habang nag-aantay siya doon, meron tayong TESDA program. Okay. Tinuruan siyang mag-bake, tapos hanggang sa naging trainer na siya ng pananahi doon sa mga nare-rescue natin mga kababaihan. So this is really a classic case na kahit nasa poder na natin, ang ating mga na-rescue OFW, just because of the kafala system or yung sponsorship system ng Saudi Arabia, ang nangyayari, hindi natin mapauwi. On behalf of us sa Filipino community, of course, we thank you, your efforts, at syempre napakahalaga rin ng intervention ni Pangulong Rodrigo Duterte para mapauwi itong si Fahima. But of course, Kong John, ito ay kaso ni JUAN Overages, kaso ni Fahima Alagasi, pero baka may marami pa tayong ilang kababayan dyan na ganyan na naging kaso. What are your steps for Dayan, those cases? napakarami pa rin talagang dapat nating asikasuhin, lalong-lalo na dyan sa mga Middle East countries na pag-aralan nating maigi yung mga pulisiya, di ba? Huwag tayong padalos-dalos na magpirmahan ng MOU, tapos business as usual, di ba? Kasi meron silang mga local laws na minsan hindi mo ma-implement yung polisiya mo na alam mo na airtight yan to protect the welfare of our workers, pero pagdating naman doon, hindi naman na-apply. So, unang-una, baguhin natin yung Household Service Workers Reform Package Program or policy kasi alam natin it's already a failure. Tapos, pag-igtingin natin yung monitoring system ng ating mga embahada. Tapos, lalong-lalo na sa shelter. At persahin natin yung mga employer kasi kaya naman yun eh. Kasi tulad nung ako, nung dati, nung nasa as a president pa ako ng association, pagka ikaw hindi mo inasikaso yung yung mga distress worker mo na nasa shelter, hindi namin sinususpende or kinakancel ang agency ng Philippine government. Ang ginagawa ay ng Philippine Private Recruitment Agency, ang pinapatawa natin ng parusa yung mga foreign recruitment agency kasi nga under their jurisdiction yon. So dapat ganun yung baliktarin natin ngayon na kayo may kailangan sa amin eh, di ba? Dapat kayo ang sumunod. Alright. Kong John, we expect na ngayong buwan, April, mapapauwi na natin dito sa Pilipinas si Fahima. Alam mo, Den, sa sobrang tuwa ko nga eh, dapat papunta ako ng Washington to attend the IMF Parliamentary Convention na napadala tayo ng House of Representatives. Pero kinancel ko yun eh. Yun nga, ano yun eh. Kumbaga ang magbabayad doon ng house eh. Ang ginawa ko,
kinancel ko yun at naghingi ako ng request na pupunta ako ng Saudi Arabia. Siyempre, sariling gastos natin yun. Pero dahil nga sa sobrang tuwa ng OFW community na ngayon lang to, kasi very sensational to. Lahat ng news ng maltreatment na nangyayari, siya ang lumalabas di ba, sa mga social media. Pero ngayon, finally, kausap ko siya kagabi sa social media. Okay. Kasi matagal niya So, direct contact kayo ngayon ni Fahima? Kausap ko siya, sabi niya gano'n, totoo na ba to? Kasi nagtampo pa nga sa akin yung kada raw pupunta ako doon papangakuan ko siyang uwi na tayo. Ito na totoo na yung pangako. Sabi ko, Pam, eto totoo na to. Pinorward ko sa kanya yung letter coming from the embassy and the FA na eto na to. Nakausap mo rin yung pamilya niya. I think Cotabato ba siya? Taga Pikit, North Cotabato. Ang plano ko nga, sabi ko sa kanya, pag uwi natin, bago tayo pumunta sa North Cotabato, or I will ask your parents na sumamang salubungin ka sa airport. And magbibigay galang tayo sa presidente at saka kay secretary na Bongo na tumulong sa kanya na magpasalamat ba at least na nakauwi na siya finally. So personal mong susunduin doon si Fahima sa Saudi Arabia at sasamahan mo siya pauwi dito sa Pilipinas? It's so happy naman na hindi lang siya yung pupuntahan ko rin kasi ang inaasikaso rin natin, Dayan, is yung mahigit sa 100 na mga nurses na nakakulong ngayon doon dahil nga sa mga fake documents at pati na rin yung mga lumapit sa atin na mga ang kumpanya nila nagsara na ano ba yung pwede nating maitulong sa kanila. Tapos tutuloy ako ng Kuwait para makipag-coordinate din sa Department of Labor tsaka sa Department of Foreign Affairs kung ano pa ba yung pwede nating maitulong kasi nga nagtrabaho nga po tayo doon. Tsaka isa pa, kailangan talaga na maraming tao na tutulong doon kasi matatapos na yung deadline ng amnesty. April 22 ang deadline April 22, ng amnesty tapos program. Mahigit sa 2,000 pa rin yung nakapila na dapat mapauwi. Ang mangyayari niyan, pagka inabot ng deadline yan, magka-crackdown yan. So, ibig sabihin, makukulong na yung mga na hindi nakaalis during the amnesty. Okay, at saka sana yung mga kaso nila, parang pinanawagan mo, ma-absuelto ang kanilang mga kaso, ng mga, pag nag-avail ng repatriation program, ganun ba yun? Dapat kasi cover na ng amnesty yan biruin mo, kung yung mga absconding lang, tapos yung mga sinasabing paninirang puri, slander, petty crimes like yung pinagbintangan ng nagnakaw, sabi nga ng Kuwait government, naglabas din sila ng statement, kung wala naman talagang proof at hindi na rin sumasagot ang employer, i-cover na ng amnesty. Alright, Kong John Bertis, thank you. Gusto kitang kamayin kasi partner kita Tuesday and Thursday, pero alam kong napakarami mong ginagawa para sa ating mga kababayan abroad. At yan po ang naging ating update patungkol po sa kaso ni Fahima Alagasi na finally makakauwi na po ng Pilipinas. At yan po ay sa tulong ng Isang OFW Party List at sa administrasyon po ng Pangulong Rodrigo Duterte.